Good afternoon mga palangga. So, papasok ako sa trabaho ko. Ito yung ano ko para sa tea time. Yung baon ko is sandwich with ham and 1 kiwi. Kailangan ko ding magdala ng yogurt. I think meron pa akong yogurt sa pinagtatrabahoan ko. Nag-i-stack ako ng yogurt sa pinagtatrabahoan ko. Kasi minsan, I fancy a yogurt. Like, parang, like sa break time namin, sometimes I fancy a yogurt. So, ayun. Nagdadala ako ng mga yogurt sa pinagtatrabahoan ko. Wala dito si Mr. Kasi, kumuha siya ng mga parts sa trailers niya. Kaya ako mag-isa ngayon. At wala din akong tripod as usual. Pag nagtatrabaho ako or papunta sa trabaho, hindi talaga ako nasa tripod. I really like this bag kasi sobrang dami niyang mailalagay sa loob. Sobrang spacious niya. I-check ko muna kung yung mga window nakasara yung pinto. I close the toilet window. I am really conscious kung may naiwan ba akong mga bintana or door na naka-open. So I think it's all closed na mga palangga. Titingnan din natin dito. Yes. And I think we're ready to go. I'm so excited. Nai-excite ako na parang naninervyos ako sa live blood session na aatinan ko ngayong 5th of December. Lamig. Sobrang gloomy ngayon wala talaga si Haring Araw. Si Haring Araw hindi talaga nagpakita ngayon. Bye-bye, Pipa and PB! Papa will be here shortly. Yung mga aso nakatingin sa akin. Oh, how cute nila, uy. 9 degrees yung temperature. So, yung ginagamit ko ngayon is yung phone ko. Cyclist. I don't like following a cyclist. Nag-straight yung cyclist. Oh no, hindi siya nag-straight. Nakaka-proud sila ba yung cyclist kasi kahit yung weather hindi maganda, sobrang dedicated sila sa pagsa-cyclist nila. That's Barbara. Nandito na ako. Yung katrabaho ko, naglakad siya. Kasi yung bahay nila at ito, yung building na pinagtatrabahoan ko, sobrang lapit lang. Nandoon siya, oh.
It's another day, mga palangga. Hindi ko na kayo nabalikan kahapon kasi nag 14 hours ako. Sobrang pagod. So, ngayon, lunchtime na. Magla-lunch ako pero yung pagmumukha ko parang morning pa din. So, ayun. Kailangan kong magbihis later on. Kailangan kong mag-ayos-ayos naman kasi aalis kami. And John is very kind. He prepared my lunch. Thank you, Han. Do we still have a hot cross buns? Can I have one? Have as many as you like. Oh. Oh. These are not as good as the last one. The extra fruity one. Yeah. So, what is that then? What? What is that hot cross bun? It's just... It's like fruity, isn't it? Yeah, but not extra fruity. No. It's not the premium one. Not the premium one. It's so cold outside. No. Yeah. Got dressed in the morning, you wouldn't feel cold, would you? This is your problem. You think that just lazy day so you don't get dressed? No, I always come alive at afternoon time. Evening, she's nocturnal. You know I don't like Like mornings. the devil. I don't like mornings. Some mornings she likes. Mag-o-open tayo ng ating second item sa ating Advent Beauty Calendar. Hala, uy, nai-excite ako ay kung ano yung second item natin. Yan, kayo, huwag kayong mahulog. Hahanapin natin kung saan yung number 2. Ito yung number 2. Ano kaya to? Let's see kung ano to. What is this? Come on, come out. Ay, nahulog. This is a foil play cream pigment. I think this is eyeshadow. I think yung ano niya, yung shade, nakikita ba? Hindi siguro nakita, uy. But ito yung shade niya. Hindi talaga magpo-focus, pero yung shade niya is Malice. And I'm pretty sure eyeshadow siya. Hindi din ako sure. Ibalik natin. So far, wala pa akong nagugustuhan sa ating item from our beauty advent calendar. Kasi yung first item natin, lippy siya. Pero yung lipstick, hindi ako sure kasi purple siya. Pakita ko ulit sa inyo. Kung ba naman tong advent calendar na to? Bakit ayaw mong makuha? Yan. So, ito yung shade niya. Sobrang loud ng shade niya ba? Yung color niya. Sobrang purple talaga. Maganda naman yung shade niya. Pero yun nga, ito yung shade na hindi ko ginagamit. Pero let's see. Kukuha muna ako ng salamin. Meron akong kaunting lipstick. Pwede naman siya sa camera. Hindi naman siya purple tingnan. Pwede siyang ilagay over sa lipstick. Kasi ngayon nga, meron akong lipstick. At dito, hindi siya purple tingnan.
Pero iwan ko lang, pag nilagay ko to, na wala talaga akong lipstick, ito lang yung ilalagay ko. I'm not sure kung magmumukha ba talaga siyang purple pag nilagay ko to sa lips. I really like the smell of this. So, next time, itatry natin to na wala talaga tayong lipstick. Kasi at the moment, meron akong lipstick kasi kanina, umalis kami kasi meron akong appointment. But anyway, that's our first item sa ating beauty advent calendar. Yung second, yun yung eyeshadow, I think. Eyeshadow ata to. Hindi ko alam kung bubuksan ko ba. Bubuksan natin, be. Ano ba natin, oy? Ang gulo ba natin, oy? Naka-sealed kasi siya. Yan. At meron siyang another sealed. Yeah, I really think eyeshadow siya. Yung glitter na ilalagay mo sa eyeshadow. Yeah. Glitter siya para sa pang eyeshadow. So, obviously, hindi ko yan matatry. Balik natin dito. So, yun yung second item natin. Yung wreath natin, ilalagay natin yan mamaya sa pintuan. He really makes me laugh kasi Mr. has no interest of helping me on putting that wreath on the door kasi he really disagree of me putting all the Christmas decoration because he thinks it's too early. But for me, it's not too early. I grew up in the Philippines that Christmas starts on 1st of September, diba? Pero ngayon, today is, isasabihin ko sa inyo yung exact date. Pero itong vlog na to, ito yung vlogmas natin, i-upload ko to 2nd of December. So ngayon, yung date ngayon is 26 of November. So, late na diba? But he thinks it's still early. So, ayun, sariling sikap. Kasi sabi ko sa kanya, when you will have time to help me put that wreath on the door? Sabi niya, no, I don't have time. So, sige! So, ito, meron akong string dito. Yan. Kakayanin natin to. May kasabihan nga na what boys can do, but women can do better. I bet yung mga boys, hindi yan mag-agree. Okay na siguro yan. Yung mga bata, tingnan niyo. Hello! Hello, girls. Mama will be out shortly, okay? Kailangan ko lang tong gawin tong matagal ko nang gustong gawin. Maglagay ng wreath sa pintuan. Yan. Oh no! Yung angel natin. Nabasag siya. Hala, uy. Bakit siya nahulog? Itong angel na to, may bigat siya. So, pag malakas yung hangin, hindi siya napapadpad. Unless, si postman. Si postman talaga, no? So, si postman talaga yung sinuspek. Nahulog talaga siya ay. Kawawa. Yan. Kawawa. Uy. Naku. Nay, nabasag talaga siya ay.
Kawawa yung pakpak mo. Yan, kawawa. Mabigat siya. Mga nasa 2 kilo siguro to. Dito kasi siya nilagay. Dito ko nilagay. Yan. So, that's why I am thinking baka na-touch ni Pusman pagdaan niya dito. Si Pusman talaga ay. Kasi may tendency talaga siya na matatouch siya pagdaan mo dito. Kaya ayan siguro. Pero I'm not saying na si Pusman yung may kagagawa nito. Paskong Pasko pa naman. Si Pusman yung sinuspek. Pero sayang lang. Nasasayangan ako kasi sabi ni Jan, itong Angel na to, nandito na to. Pag arrive nila dito sa bahay na to. Oh, sweetheart, I'm so sorry. Pwede kaya siyang i-glue? Kawawa ka naman. Uy, nako! Sinong may kagagawa nito? Anyway, nilagay ko na lang yung Angel dyan. Kawawa. Uy, naawa talaga ako sa kanya. At huwag kayong mahulog. Yan. So, nakakabit na siya. Yan. So, Merry Christmas! I hope lang talaga yung pagkatali ko, enough na siya para hindi siya mahulog. Tinaitin ko naman siya. Sabi ni Mr. sobrang aga pa daw to put all the Christmas decoration. Is a bad luck daw. Sabi ko, hindi siya bad luck. Hindi ko naman mabiblame si Mr. kasi we grew up in a different culture. So, I cannot blame him. Lalabas tayo. Kasi, kailangan kong itanong kay Mr. kung mafi-fix ba niya yung Angel. Hello, girls! Hello! Why you are so excited? Oh, no, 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 no. You're making me dirty, Pipa. Right, shall we go in the front? So, dadalhin natin siya kay Mr. kung mafi-fix ba niya. Because I am thinking, can we glue her together? Sayang, uy. Kasi matagal na to dito. He's right there. Honey! What's that? It's broken. I found her lying on the floor. Oh, would you blow it up? I don't think so. What? Just had a serious break. Yeah. Can you glue her together? There's a big lump missing somewhere. Huh? There's a big piece missing. There's few bits and bobs in there on the floor. It's kaput. So, do you think you can fix it? Honey, Oh, it was all cracked around, wasn't it? Yeah, but you should be more careful. Why? You need to glue her, please. But there's some bits missing. Yeah. I know, but do you think you can glue her? Honey, you Don't blame me. I didn't you break just it. break her. Look, You break her here, apart. come on. Take it, hold it by that, it'll be okay. Ah! I told you to hold it by that. Honey, do you have a glue? No, Honey, glue gun will do it. glue gun? Okay, we'll bring her inside. Naku naman tong si Mr. Uy, sinira pa. Ito-try ko siyang i-fix. I-try natin yung glue gun ko. Kawawa, uy. Kawawa yung anghel ay. Si Mr. ay, nainis talaga ako sa kanya. Kasi nasira siya. Ito lang yung nasira. Nasira yung katawan niya. Hang on there.
I will be back. Kukunin ko lang yung glue gun ko. Wala dito. Nandito siya. Kailangan kong i-pick up yung mga pieces na nasa sahig pa. Kasi yung pakpak niya, meron talaga siyang big chip sa pakpak niya. So, ito yung nakuha ko sa sahig. So, ngayon, we will inspect her para makita natin kung ano ba yung dapat natin gawin sa kanya. Wala namang, there's nothing inside. Kawawa, uy. Kawawa yung anghel. Yung mga bata. Tinitingnan ako kung ano ba yung ginagawa ko. Tingnan niyo. Nandoon sila. Oh, yan. Nakatingin. Ang cute. Hindi pa siya ready. Meron din siyang crack sa dibdib niya. Sa dibdib area niya. Yan, oh. Nakikita ba? Meron siyang crack dito all the way here. So, nilagyan ko siya ng glue dito sa loob para to hold her. Kasi kung hindi ka magka-careful, I think yung shoulder niya magda-drop off talaga. At yung ito rin dito may crack din siya all the way right here. So kailangan ko siyang i-try lagyan ng glue dito. We're just gonna try our best to restore this poor thing. Makikita talaga na meron na siyang crack. Kasi medyo madami kasing glue gun yung nilagay ko. So parang nag-leave siya ng gap dito. Hindi siya gap, meron siyang glue in the middle. Pero yun nga. Diba, kanina, pag wala siyang glue, parang hindi siya mahahalata na meron siyang crack. Pero ngayon, sobrang obvious na niya na meron na siyang crack. Kasi dito, oh, makikita na talaga. Sayang, uy. I'm just wondering, itong piece na to, para saan to? Hindi kasi siya nagmamatch. Ah! Dito, itong piece na to, dito to sa isang pakpak. Yan. Yan. So, ito, at sila, yan, one piece yan. Pero, yung ibang party, nawala. So, hindi ko alam kung nasaan yung ibang party nito. Ayop lang talaga mag-hold siya. Mainit pa yung glue gun, so soft pa siya. So, kailangan lang natin siyang hintayin ng few seconds or few minutes.
yung sipon ko. And yan, tuyo na siya. Ito, ilalagay natin ito sa isang pakpak. So, yan na. Na-fix na siya, yung angel natin. I hope huwag kang magtampo. I hope talaga hindi ka magtatampo. Some of you probably saying, gosh, she's weird. No, I mean, you know, kawawa lang siya ba? No? Naawa talaga ako kasi anghel to. So, ilalagay natin siya ulit sa porch. Pero hindi ko muna siya ilalagay dyan. Ilalagay ko kung saan sheltered. Dito ko siya ilalagay. Yan. There you go. Yan. That's your new place at the moment. Hello, girls. Hello. Pipa, PB. Pipa, be gentle. Oh, I thought she will knock her over again. Problem solved. Kanina pa ako naghahanap ng panregalo para kay Biyenan. Maraming mga item sa online. Online na lang ako magsha-shopping para kay Biyenan at kay Mr. Kasi sa amin kasi, malayo kasi kami sa mall. So, yun. Online na lang. So, nagtitingin-tingin ako ng mga jewelry para kay Biyenan. Pero, natatakot ako na hindi niya magustuhan. Hindi ko na siya bibigyan ng clothing kasi ayaw ko na ng hassle kasi last time na nagbigay ako sa kanya, hindi niya fit. Pero at least, na-exchange ko naman yung item. Pero yun nga, ayaw ko na ng ganon. So, I'm thinking, nabibigyan siya ng jewelry. Pero, hindi ko alam kung ano yung bibilhin ko ng jewelry. Wala naman akong maraming pera, at marami naman siyang jewelry. Gusto niya yung earrings. Mahilig siya sa mga earrings. And I think, nagsusuot siya ng mga fashion jewelries. So, naghahanap ako online. Like, also, nagtitingin-tingin ako ng mga scarf. Gusto niya ng scarf. Last year, binigyan ko siya ng scarf. And also, a socks. Para sa, mga pit socks ba? Ganun lang. Simple lang. So, yun. Nahihirapan talaga ako maghanap ng regalo para kay Biyenan kasi parang pressure din at yung isip ko may pagka-negative kasi baka hindi niya magustuhan, ganun, ganyan. But sabi nga nila, it's a thought that counts. So, maghahanap muna ako online din, babalitaan ko kayo kung may nahanap na ba ako.